para po sa ating unang news and views from the Manila Bulletin, Trump says he liked Duterte very much, pours in $101 million. Kung matatandaan po natin, noong nakaraang Lunes po ay nagkaroon ng bilateral meeting with President Donald Trump on the sidelines of the 31st ASEAN Summit. Kung kaya't pagbalik po ni President Trump ay napaka-positive at sinabi niyang nagustuhan nga daw po niya si President Duterte kung saan in-announce po niya ito sa White House. At sinabi niya na magbibigay tulong po ang United States ng $101.3 million. Kung i-convert po natin yan ay nasa 5.1 billion pesos to support the initiatives of the Duterte administration. Ito raw po ay i-rundown lang natin kung saan-saan po ito gagamitin. Yung 750 million pesos will be for the rehabilitation of the Marawi City. 85 million naman po dollars for counterterrorism related equipments, training and support of the armed forces. At $2 million naman roughly 101 million pesos to support the administration's campaign po against illegal drugs. So ito po ay nakakatuwa at good news po ito dahil makikita natin yung relasyon ng dalawang bansa mas napapaigting at mas napapalakas. And it's nice to know na nagbigay talaga ng sa loobin niya si President Trump na gustong-gusto nga niya at sinabi niya, he liked President Duterte very much. Kinantahan pa nga ito ni Presidente Duterte, yes. Diba? Sabi niya, dahil po sa request ng Commander-in-Chief ng Estados Unidos, kakanta po ako ngayon. Talaga With very, Espirita Corrales. very hospitable kasi si Pangulong Duterte nun. Kaya naman talaga kinatuwa ni POTUS ni President Trump. Kaya for sure talagang mas iigting yung relations ng USA at ng Pilipinas yan. Next naman, banner story ng Manila Bulletin. Okay, so hindi yung MRT pero yung economy expands at faster pace. So very good news po yan para sa ating lahat dahil 6.9% growth in third quarter surpasses market expectations of 6.6. Nanatili po na isa sa fastest growing economy sa Asia ang Pilipinas. Ang GDP o Gross Domestic Product ay umangat ng 6.9%. Lumampas ito sa market expectations na 6.6%. So isa tayo sa mga best performing economies dito sa Asia. Nangunguna po ang Vietnam na may 7.5%, ang Pilipinas na may 6.9%, ang China next po sa atin na 6.9%, at ang Indonesia ay 5.1%. So ano nga ba ang dahilan kung bakit daw patuloy na umuunlad at very stable itong economy natin? Number one, dahil nga ito sa strong growth sa exports natin. At number two, dahil sa improvement ng public spending. So ano ba ibig sabihin ng public spending? Kasi diba usual notion natin, pag gastos ka ng gastos, baka mali. Hindi, kasi every year meron tayong budget process na ginagawa, nag-allocate tayo ng budget dyan per each agency. So dapat, lahat ng inallocate mo dapat magastos. So ibig sabihin nun, yung pera sa Pilipinas, umiikot talaga siya. Paano siya masusustain? Sinabi ng NEDA na masusustain natin yung growth ng Pilipinas in terms of GDP dahil nga sa sustained yung paggastos natin dahil dito sa build. Kasi syempre, iikot talaga yung pera dyan. Alright, so news. Congratulations sa mga economic managers ni Presidente Duterte. And I think they are on target sa kanila pong mga para po sa GDP po ng ating bansa. Ito naman po tayo sa banner story ng The Philippine Star. Rody calls for legally binding code on South China Sea. Sinabi po ng Malacanang na itutulak po ni PRRD ang isang legally binding na Code of Conduct sa South China Sea. Kasabay po ito ng pag-welcome ng mga leader ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na i-adopt ang isang framework upang masimula na itong negosasyon sa isang substantive at effective Code of Conduct with China. Nagkasundo po ang mga leaders ng ASEAN at maging ang China na simulan na nga pong pag-uusap dito sa COC. Bunga na rin daw po ito ng positive statement o positive momentum rather sa chairman statement na nakalagay po sa kanilang inilabas nito pong katatapos lamang ng 31st ASEAN Summit dito po sa Manila. Nakasaad dito na looking forward po ang mga leaders ng ASEAN na simulan na ang negosasyon. Ginit po ng ASEAN ang importansya ng peace, security, stability, and maritime security and rules-based and freedom of navigation and oversight dun po sa South China Sea. Okay, ngayon naman punta tayo sa online sa Philippine News Agency. Technology paves new way towards correct Filipino. So, ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nagde-develop po ng isang software kung saan it aims to help addressing misspelling of words in Filipino. So, kumbaga, autocorrect. At ito pong software na to ay magiging available sa mga Microsoft Word dahil alam naman natin maraming estudyante gumagamit nito, marami
ang nagkakamali usually sa mga spelling o sa paggamit ng wikang Filipino. At ang target po nila ng launch ito ay 2018 and they want it to be available for the public for free. At bukod dito, isa din sa proyekto ng KWF is yung i-translate yung maraming mga libro into Filipino. So of course, ito is their campaign to promote na mas patatagin pa yung wikang Filipino. I think it's oras na para talagang makorek natin yung ating language. Kasi di ba nauso dahil na nagkaroon ng cellphones, yung mga text natin, may igsilat, pinapa-shortcut natin, minsan hinahalo pa natin sa salitang English. So mas maganda na alam natin mismo yung sariling wika natin. Tsaka siyempre yung mga batas din, dapat lahat yan ma-translate. Kasi siyempre ibang mga kababayan natin hindi naiintindihan yung mga malalalim na English. Mas maganda na in simple terms ng mga Pilipino. Ano bang example, Jules? Maraming batas actually. Halos lahat ng batas ngayon. Well, Constitution pa lang natin isa sa sikat na translated. Pero yung mga ibang bagong batas wala. It entails a lot of work, yun nga lang. Pero maganda para sa ating wikang Filipino.